lang hilin eh. Iron. Dali kong ita sa kuan. Nagkot kong sita sa landayan simbahan. Sunod ako ni Jack. Padong landayan church. Akong giuban. Landayan kung sunod ka pumigya. Kung saan natin tayo sa mga landas. Huwag po tayong maghanap ng kaibigan na kung saan dadalhin tayo sa kusyo. Huwag po tayong maghanap ng kaibigan na kung saan dadalhin tayo upang masaya ang buhay natin. Huwag po tayong maghanap ng kaibigan na kung saan hindi naman totoo na tumutulong sa iyo. Hanapin natin ang kaibigan kapag tayo ay nandala. Hanapin natin ang kaibigan na kung saan totoong kaibigan na dalhin tayo sa simbahan kapag tayo ay mga nandala. Hanapin natin ang ating kaibigan na kung saan totoong kaibigan na nagsasabi, halika, punta tayo ng Adoration Chapel. Hanapin natin ang kaibigan na nagsasabi, halika, punta tayo kay Lord Owen. Magdasal tayo doon, mag-devotion tayo doon, magpanala tayo doon. Yun po ang totoong kaibigan. Na kung saan, kaibigan na ipinakilala ang Diyos sa iyo. Kaibigan na ipakilala ang tunay ng Panginoon. Na ipakilala ang tamang landas. Katulad dito sa ating mabuting balita, apat na kaibigan na dinala nila ang kanilang kaibigan paralitiko upang pinigil sa Diyos na pagalingin ito. Pangatlong punto ng Isaya ating mabuting balita, maging katulad tayo sa apat na paralitiko. Alam ko, to be honest lang, after my ordination bilang pari, 2 years after yung pari, yun naranasan na araw kayo nag-text sa akin, Father, pakidasal si ganito, Father, pakidasal si ganyan, Father, pakidasal si ganito. At of course sa inyo, may nagsasabi din nasasabihin sa inyo na ipagdasal mo naman ako. At may nagsasabi din na ipagdasal kita. Pag may sabi na ipagdasal kita, you must be happy because there's a person who pray for you. Kapag may nagsabi na ipagdasal mo ako, ipagdasal mo agad dahil humingi siya ng iyong tulong. Landayan. Ano rin galeria? Ano yan? Robinson Galleria, Landayan. Ha? Landayan, San Pedro ni? Landayan Laguna lagi. Naguna na ni? Ha? Naguna na? Yaw. Pure gold oh, pure gold. Ayan, Galleria. Sakinan. Sakin natin. Kaya tayo doon? Kami. A few moments later. May sunog na po do. Pagkabot na sunog. Aso-aso pa. Ano mo pambiro to ah. Hala ginuho ko. Upaw mo. Ikado mo ning piyana nga ni bisig kasunog. Oh, nagaso-aso pa. A few moments later. Ay, good afternoon. Good afternoon di ay. Maadtong hapon sa tanan. Sibok. Kapupudan sa Pilipinas, bitaw. Nasa nabrong panahon nga bisag palis na ramang tugnawa. Bisag na adlaw, ang hangin bugnaw man.
balik-balik data karon din na po rin duzanan naba may duzanan gihimo talis ka upaw kamo malagi to pila ka adlaw ko dari nawa kamo to dito ko sa ang isuon ang kita milagtos na mga isa. Salamat din ko sa tanan katong message ni comment sa mga nakita nila sa isuon. Katong wa kasabot nasig pangutana ug hadto inang isa. Katubong taga Bulacan mo inang isa na magwidi gyapon makasabot bisag istorya na nga bis niaging simana pa nag-vlog nga nagpaabot ni si isong isa. Bang na magyapon mo imi hadto inang isa. Hindi na ko sa nga nasa wala ni sila man siguro sila sa mga video kaya man sila makatuhog sa mga istorya ng mga katong niabot uwahi mo to inang isa. Hindi to kung upaw nga nagyapon si pangutan na asad to inang isa asa inang isa katubong nakasalamin kasunod na ho mo to ikaduhag ka na ho. Di ba sa among vlogs niya nga kami turo nagbanding mo itong unang wahay ni nga butoy ng Aisa kaya na isag karon naghapoy ning message ni Utana sa vlog ng last nga nila naghangmanghod tudong sa Bulacan butoy ng Aisa ni ulis Bulacan di ba des niya semana na iniingon nga di ba niya semana sa bago pa ko niabot na nakita mi sang manghod nga ikatulo kato nagkamalan po nila nga mga to mamang Aisa dito mao katulo to mo to nagatiman sa isong Aisa nga sila nagpadako katong si taas buhok nga Berlin mo to ilahang isang nagatiman to Sir Milita so itong wahay nga giblog nga gikagbulakan mo dito inahang Aisa este sa mga pangat patigburos ni nadukuro yung mga taong bulok bawa silang pagtanaw sa among video o siguro sila na may now maritis na baka sila kung nagpaamaw-amaw baka po ganong si pangutana grabe taas na kadug history na mo sa among pag-vlog sa nagong kabuan na kapin sa kabuan o patkadaw na ko karon kaya pizza Tracy mo ko niabot sa pag-abot na nag-vlog ni mami katong ang bangod nga sa taga katus bayan na autos unting lupa di ba katong nasig pangutana niingon nga kanang inahangay sa ligo kung gusto nilang magkita so ba nakakita na pero lamas nakasabot pero lamas nakahibaw nga mga tuyo inahangay sa wala man mo tala kay bawa na sila nga mao to napagazino nga moto pa kaning najikir kang ho na ikir kang ho jud nga di kasabot gi-introduce nagmado niyaging adlaw nga mao to inahan ganaga po sig pangulit sig pangutana hagasa inahan o man siguro na video na namalitis naman siguro maisnes po tag kalit kay bisag natunhay na tong mga istorya nga nagkita na pati pas bidyong bilita nga ningali dari yung bisita si Manding mo to inahan napagkadzigi po yung mga tanang tag karon yun ako sang ko galing nga nasa kay ihang pagsabot nga sige mga pong pangutana nga nakakita naman sa video nga nag-iuban ni walang isay masamin ko sa pagaling nga nang martis sa siya ng mga abandanis media kaya bisa gipasabot nga mga na ito inahan nagyapon si pangutana nagyapon mo hilom kung gusto kag makasabot ka sa kinsay inahan tanawan na nga mga vlog ni Agi kaya na nagplastard dyan na sa last naman ang latest nga para gazang kita tulan nga muli nagizang inahan sa Bulacan katong mo tijang inahan katong nakapurpulog sa nina mo to kasabot ka at saka itong mangningan chika-chika laman taron kay
tugnaw ka dos gawas da timingan pud mingaw og palibot way nagpatugtog gawa pa bata nag daraw-daraw kay mo lagi tugnog panahon hinungaw siguro pres lang nasud kay ang mga lang nasud uban nag-snowman at sika laman ta katong niingan nga di naman nahinganan kinsa mo kay bawala mo di mo hatag sa tagsaan pasalamat ko nindo sa maning comment nga katong sa mga uban nga nangalipay ng kakitang Aisa nangalipay nga nakailan na agaban nga wa kaila pasensya na basta kay pasabot na mo mo to inang Aisa gusto lagi kong hijang muuli sa Bohol ako muli kunoy ate matud panidya ako kunoy ate ako kunoy masahi wa pa na balibari hangin depende kaluyan dito si Ginoo nga natay mamiso total ngayon gipangandoy nga makauli si just birthday tatay kay sagad masagad do sa kaatin og birthdays mga tiguwang o to janing hilak kaya daghan man to unta pod mga igsoon kay 11 may kabuok 15 kabuok tanan 11 kabaji siyempre di mo maasahan nga na igsoon nga mo angken nga mo hatag pa mas igsoon yun na mga asahan na malanggingan hanidja magtigo mo naman tag mamiso aron magkadangan tapuhon ug kaluyan tas Ginoo makaraos na pa din ang beres kaulig hapon kag Bohol si Aisa may jaman tong gimension nga basing kunog malois Aisa nidja kibuan ng putos Aisa nga medyo cool man sila sa hang mama lago-lago kung putong birthday tatay mga July pa man naingon nga no kuno ning uli pa kuno Bulacan wala lamang kunos amang igsoon lisod pod kinamang pod sa datoy gamay nga padzag nga inabangan kay sa isang istorya bitaw na si Jay trabaho sa kasimana katulo igura pa dirent ni jasang pinianan kaya pa mag-interview na si trabaho MWE pra kuno pakyawan maka kuta kung hija sa saka daw maka 400 kay 400 kurong kuta Zagisa ko nung rent jang pinianan to 7 ang buwan. Muna jang istorya sa katong gipakita ni jang resita. Salamat sa mong pagumangkon. Na nasview ko nagtrabaho ni hatag kog gamay kaabant nga pamasahi. Salamat kay pundag sa anak ng Milita na malumong kasing-kasing pud duna na. Ako katiwas kay nana po ning kuan. Sila lagi na nilugar ha. Tamingan ni mo og kuan makaistorya ka. Paspason lang maninaho. Daghang salamat yung tanan sa kasabot sa among salida niya aging adlaw. Kay duna na pod. Sabton nagngataong di kasabot. Bisud ka do pasabot. Ang kasabot magbugot-bot bahala na mo. Di mo kasabot ug kinsay inang Aisa.